sapagkat ngayon ay araw ng undas, ay kadalasan itong nakikitang ibinebenta sa mga daan, gaya ng mga ito, mga kandila at mga bulaklak para sa undas. Vlogzy TV! Hello! Welcome to my channel! Gaya ng sinabi ko sa inyo dun sa nakaraang kong vlog sa Kalasyaw Cemetery, ang sunod na aking pinuntahan ay itong Mangaldan Catholic Cemetery. Bali, dadalawin ko ang yumao kong father-in-law at mother-in-law. Yan, nandito na tayo. Ito po yung gate ng Mangaldan Catholic Cemetery. Ano pa hinihintay natin? Pasok na tayo sa loob. Okay? November 1, 2023. Ang pitsa ngayon, araw ng Miyerkules. Patuloy tayo sa paglalakad. Lakad-lakad. Ito po ang simenteryo namin dito sa Mangaldan, Pangasinan. Ito po ang itsura. All Saints Day. Kaya dinadalaw din nila ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pero bago tayo pumunta sa kinaroroonan ng aking yumaong father-in-law at mother-in-law, ay magtirik muna tayo ng kandila dito. Yan o, nagtirik na yung aking anak ng isang kandila. Magdasal tayo. Pagkatapos ay ipapakita ko sa inyo yung chapel dito sa nasabing sementeryo. Ito po. Yan. Pasok tayo sa loob. Tara, punta na tayo doon sa kinaroroonan ng aking yumaong father-in-law at mother-in-law. Ito po. Nahanap na natin. Dito po sila inilibing. Teka, magtrig ako ng kandila at magdasal. Pagkatapos ay meron pa akong ipapakita sa inyo. Siya nga pala mga friends, nag-vlog na rin ako dito at doon sa Kalasyaw Cemetery noong last year 2022. Bali, pakitingnan nyo na lang sa aking channel at panoodin nyo din po. Ngayon, ito ang ipapakita ko sa inyo. Kung sa Kalasyaw Cemetery ay meron silang Garden of Eden Memorial Park, dito naman ay meron silang Pax Eterna. Pasok tayo rito. Ito naman yung chapel nila. Okay? Sa loob nitong Pax Eterna. Tara, pasok tayo sa loob. Bali, dalawa ang chapel nila dito. Yung kanina, doon sa may loob ng Mangaldan Catholic Cemetery. Ito naman, sa loob ng Pax Eterna. Tignan nyo, ang ganda oh. Lumabas na tayo ng nasabing chapel. Bali, maglibot-libot muna tayo dito sa loob nitong Pax Eterna.
Enjoy watching na lang po mga friends. O ano na mga friends, bali magpapaalam na ako. At least pinakita ko ulit itong aming sementeryo tuwing may undas dito sa Mangaldan, Pangasinan. Pero bago ako tuluyang magpaalam, ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? So kita-kits ulit tayo next time. Bye-bye na!